Sa gilid-gilid ng ilog na to. Ayan. Maraming hipon to guys. Tsaka sari-sari isda, hipon. Hindi ko na alam gaano kalalim na to guys, pero dati tumayo ako rito, lumog ako rito eh. At bahay na yan, wala pa natin yan. Daanan ng bangka. Dati malapad to guys. Ayan, parang ano na lang. Pinost ko na tornado. Kaya dito dumapo yun guys, sa lugar na ito, sa isla. Dito tayo pupunta guys, mga bahay-bahay na yan. Tapos ito yung Iglesia ni Kristo. Ito, ayan, ang dagat. Paligid dyan guys.